Dahil nga hindi straight ang flooring ng aking paruwing pen, yung gagawin ko ngayon. So dito nga ikakabit ko muna yung mga tornilyo. Ngayon gamit ko itong Ryoko impact drill para dito. Pagbutas natin ang semento guys. Ayan, napakadali magbutas. Gamit natin impact drill ng Ryoko. Nakabao na yan lahat. So, handa na yan para buhusan ko. For now, ito yung natapos ko. So, ayan, as you also here, straight na siya. Antayin ko na lang matuyo. And then, since may sobra pa akong semento, nag-flooring na rin ako dito. Side, ayan o. Yan, so that's gonna be it.